na kinikilala ang galing ng ating kababayan na si Donna Camaya dahil sa kanyang one-of-a-kind artworks. Nakilala si Camaya sa kanyang acrylic on tissue paper paintings. Sa buong Pilipinas o marahil sa buong mundo, siya pa lamang ang nakagagawa nito. Dahil sa kanyang mga obra, pinarangalan si Camaya bilang Innovation Practitioner of the Year ng AFA Awards ng Ask Lex PH Academy, isang taunang parangal na kumikilala sa natatanging tagumpay ng individual o grupo sa iba't ibang larangan tulad ng pagpapahusay sa proseso at inobasyon. Layunin nitong bigyang diin ang mga makabuluhang proyekto at individual na nagdadala ng positibong pagbabago sa kanilang mga industriya. October 26 nang tanggapin ni Camaya ang parangal sa Philippine Trade Training Center sa Pasay City. I told them about the acrylic on tissue painting, and then yung konting kung paano ko siya ginagawa, pinakita ko sa video and everything. So they nominated me. Kwento ni Camaya, ang acrylic on tissue paper painting ay naisilang sa gitna ng kanyang pakikipaglaban sa cancer noon. Siya ay registered nurse at clinical instructor na nagtrabaho sa Abu Dhabi. Dahil sa kanyang sakit, kinailangan daw niyang magpahinga at dito siya nagkaroon ng panahon upang gawin ang kanyang hilig, ang pagpipinta. I was painting sa mga cardboard, sa mga canvas, kaso po pati tissue libre. Nakita ko tumatambak. So I invented something on that tissue. Pinagpupunit ko, and then I put this, hindi ko po masabing trade secret ko, pero yun pong may linagay akong mga ingredients to make it as a canvas. And from that, nung nag-canvas na siya, dun po ako nag-drawing or nag-paint po ako. Matapos daw niyang isabit ito sa kanyang kwarto noon, umani ng papuri ang kanyang obra hanggang sa hiningi ito at may nagsimula ng magpakomisyon. Dahil sa kanyang inobasyon, nagkaroon pa si Camaya noon ng exhibit sa Abu Dhabi. At nang umuwi sa Pilipinas, taong 2018, ipinagpatuloy niya ang kanyang paggawa ng acrylic on tissue paper painting at itinatag ang Fragments Handicrafts. Then, the rest is history. Ang kanyang obra pumatok here and abroad. Sumubok lang noon, ngayon umani na ng iba't ibang distinction ang kanyang work of art na kanya na ring main source of income ngayon. Ayon pa kay Camaya, ang bawat obra maestra makabuluhan para sa kanya. Right now, kahit paano yung po talagang nasusustain kami, napapag-aral ko po yung college student ko, yung mga everyday expenses namin. Kasi ako lang po yung breadwinner, so nasusustain ko. Lagi ko sinasabi, you have to do something that is your passion. It's my hobby before. Before, may sakit ako noon. Yung joy na nakaramdaman ko, na-share ko. Kasi I give this glory to God talaga. Everything that I do, whenever I start a painting, I will pray for it. And when I finish the painting, I will thank God for it. Kaya po, every masterpiece po is a piece of me is there. Pagbabahagi pa ni Camaya, there is something new that we have to watch out for sa kanyang acrylic on tissue paper painting. May mga upcoming solo exhibits na rin daw na naka-line up si Camaya here and abroad sa susunod na taon. Payo naman niya sa mga aspiring artists o tinatawag na ring creatives ngayon. If you want to create something, don't hesitate. Yun po, don't hesitate. Gawin nyo. Kasi minsan makita nyo lang may nakatapon na sira-sirang mga gamit dyan, mga piece of paper lang, or mga lata lang. If you are very creative, do something about it. Tapos, malay nyo, someday, yun pala ang ikakayaman mo. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.